Hi! Welcome dito sa ating video kung saan ituturo ko naman sa iyo yung strategy number 4 kung paano mo ipopromote yung iyong Salveoworld and Technowise360 business. In this strategy, kailangan mo ng laptop, internet connection, and content. Ang magiging content mo, it's either giving value or tungkol sa product mo. Ginagamit ko din kasi ito kapag nagpo-promote ako, example ng Salveo Barley Grass. Gumagawa ko ng content, yung mga benefits tungkol sa Salveo Barley Grass. Ngayon, gagawa tayo ng ebook using Google Docs and Word document. Dito mapapractice yung creativity mo sa paggawa ng content and even sa graphic design, sa pagde-design ng libro mo. Ma-access ito ng mga prospects mo or kung sino man yung mga interested customers mo. Ang kagandahan dito, libre mo lang itong gagawin. Wala kang babayaran na software. Dali, magsimula na tayo. So, punta tayo ngayon sa Google Drive. So, i-type in mo lang https, drive.google.com. So, search natin and hanap tayo dun sa Google kung saan magsa-sign in tayo. Create ka lang ng account. So, ayan. So, ito yung magiging look ng Google Drive. Kung wala ka pang account, just make sure to sign in with your Google account, Gmail account. Kung pwede kang dumiretso dito kapag ka nasa Google ka. Example dito, yung may mga bricks dito or mga blocks. Ito, click mo lang siya, then meron siyang drive. And ito na nga, same look. So, it's either of the two kung saan ka pupunta. Now, dito, mag-a-upload ka. To upload, dito ka sa new, and then file upload. Pwede ka, kung may nagawa ka na, alright, try natin yung sa Google Docs. And meron lang tayong kokopyahin. Huwag mo itong kopyahin kasi ano lang to. Isa lang din itong sample. Nakuha ko lang to sa internet. So, I suggest na gumawa ka ng sarili mong content. Maganda kasi pag sarili mong content kasi alam din ng mga prospects mo, di ba? Na nag-effort ka din ng iyong content. Maganda yung content na related sa iyong offer, related sa offer mo na business opportunity or giving value. Magbigay ka lang ng value sa mga tao. Kasi tulad lang din yan ng panliligaw. Ligawan mo muna sila, magbigay ka ng chocolates, ng flowers, kasi hindi naman agad-agad sasagutin ka nila at sasali siya sa'yo. Pag may nakita silang value, nakita sila na trustworthy ka, then, yun, magta-trust sila sa'yo and mabibuild na yung relationship mo with them. Okay, so let's copy this one and paste lang natin. So, I don't suggest na mag-copy ka sa internet. Gumawa ka talaga ng sarili mong content. Okay? Sarili mong content. So, ipon tayo. Okay, ipon tayo to. Okay, so ito yung example ng content. So, paano mag-ipon? May mga toolbars tayo dito sa taas. Merong mga format, tools, add-ons. Dito tayo kasi importante ito eh. Pwede ka lang simpleng maglagay ka lang ng content mo. And then, mag-insert ka ng, insert. Ang pinaka-importante malaman is yung link. Kasi pwede kang mag-insert ng link. Pwede na silang mag-click. Diretso na sila. Example lang nito is yung link ko. Okay, apply natin. So, yun. Pwede yung naka-bit.ly or pwede yung diretso na yan na Salveoworld. Pero I always suggest gumawin ka ng bit.ly para ma-customize mo. Kagandahan kasi sa bit.ly is
makikita mo kung ilan yung nagkiklik sa link na nilagay mo. Kung maraming nagkiklik, that means effective yung content mo. And evaluate mo din kung walang nagkiklik, that means you have to improve your content. Click nila, mariredirect sila dun sa website, no, na meron siyang landing page. Ito yung kung wala ka pang sales funnel. Later on, malalaman mo yung sales funnel sa mga ituturo ko pa na strategy, no, later on. Pero sa ngayon, kung gumagawa ka ng content na ganito, gamitin mo muna yung capture page ng landing page ng Salveoworld. Pag i-click nila yan, mapupunta sila dun sa landing page, no? Landing page, which yung nakikita mo is yung babae, si Dre Brown, na nagdi-discuss tungkol sa Salveoworld, sa opportunity. So, yun yung magiging landing page kung wala kang sales funnel. Pero kung meron naman, pwede yung link ng sales funnel ang ilagay mo dito or yung link ng ManyChat mo. Okay? Kung hindi mo pa alam yung ManyChat, then later on, pwede mong i-search ngayon or later on, meron din akong isi-share sa inyo tungkol dito bago tayo mag-proceed sa another matindi na strategy. So, yun. Ito muna, importante na alam mo to, insert mo yung link ng Salveoworld or ng Technowise360. So, pagkatapos mong magawa and ma-designan yung iyong ebook or ang document na ito, then ganito ang pag-save nito. So, sa file, choose download. Dito, gagawin natin siyang PDF document. Okay? PDF document, save natin siya sa ating computer. And then, kukunin natin yung link mamaya. Then, punta tayo ulit sa ating Google Drive. Upload natin yon. Nasa download natin. Okay, ito. 8 money tips. Para makuha natin yung shareable link. So, refresh natin para makita natin yung file. Ito na siya. 8 money tips for OFW. Get shareable link. Punta tayo sa bit.ly. Tayo sa bit.ly and create. Paste long URL. Then, gagawan yan ng customize link ni bit.ly. I-edit lang natin. Okay. Money tips. Money tips for OFW. Okay. Kung gagawa ka ng post sa Facebook, Instagram, or any social media platform, then ang call to action mo pwedeng ito. Okay? And pag nabasa nila yung link mo, then they will click the link, then diretso na sila sa business opportunity. So, yun lang, giving value. Kailangan magbigay tayo ng value, may makuha muna sila sa atin. So, yun. Yun lang ang example pag business opportunity. Meron naman akong nagawa tungkol naman ito sa barley grass kapag product ang iyong offer. So, may nagawa na ako sa aking Microsoft Word. Try natin, i-upload. So, upload ko yung nagawa ko. Wala siyang design. It's up to you kung magde-design ka. Gandahan mo yung ebook mo. So, nasa desktop ko yun. Tingnan natin yung Miracle Salveo Barley Grass. So, let's see. Okay, yan. I-upload natin siya dito sa Google Drive.
and then hanapin at gawa natin ng shareable link. Ang titingnan din natin. So, kailangan natin i-refresh para makita natin yung file. So, ito yung example. Okay? Ito yung example ng product. Nagbibigay muna ako ng example dito. Ayan. Ito, nilagay ko yung pangalan ko dito. Siyempre, mas may impress yung ating mga prospect kung nakita natin na tayo talaga yung gumawa ng ating ebook, no, ng content. So ito yung mga na-capture ko, na-search ko na mga photos, no? Ito yung mga benefits, no, the truth behind Salveo barley grass. So kung ino-offer mo yung mga products, mga jewelries ba, or yung mga organic products ng Salveoworld, pwede. Kukunin mo lang yung mga marketing tools, mga photos doon sa website natin. So, ganito lang naman siya. Maganda pag maraming pictures, no? Kasi, minsan ng iba, napapagod din magbasa, no? Pag may mga pictures na ganito, tapos may mga explanation dyan, mas mabilis, mas exciting para sa kanila na magbasa. So, ayan. Yan yung example ng barley grass. And dito sa baba, kasi dito ko siya binibenta sa Thailand, no? Sinishare ko lang yung link, pero dito sa baba, meron na siya, naka-explain na. So, isi-send lang nila. So, yung parang call to action po, no? Yung nagbenta ka na talaga sa baba. Pagkatapos mo magbigay ng value dun sa taas, mga benefits. So, dito, send me your receipt so I can send them, so I can send the item immediately. So, pwede nila akong i-contact dito. Once na i-click naman nila to, diretso naman to sa Facebook ko or call and text. Ayan. So, dito, take care of your body. It's the only place you have to live. So, ayan. Try natin tong link na nilagay ko. So, kapag may link ka, diretso na din yan. So, yun ang kagandahan dito, no? So, yan. Diretso na makukontak na nila ako agad. So, yun. Ang example, paano natin to i-share? Hindi itong downloadable, ha? Dapat i-save mo pa rin siya sa Google Drive at makuha mo yun. At nakasave to as PDF para hindi din makuha ng iba, no? Na kung ikaw ang nag-effort niyan. So, dito tayo, balik tayo. And, dito ulit. Okay. Ayan. So, naka-upload na siya. Dapat
PDF na siya, hindi na siya ma-edit. Hindi na siya ma-download ng iba and ma-edit. So, dito,